Hello guys! Once again, welcome to my channel. I am Jim. Today, medyo kakaibang gagawin natin kasi hindi po ako kakain ng mga exotic food. Kundi I'm gonna try to replace the regulator motor for window for the car. So medyo may salto na kasi ang kable ng pagbukas ng salamin ng kotse. So guys, bago po ang lahat, narinig niyo ba po ba ang salitang Tagalog na minikaniko ni Monico ang makina ni Monica? Napakahirap guys, di ba? So bago po niyo panoorin ang video, gusto kong i-challenge po kayo na try nyo as more as you can, bigkasin nyo po yung 3 times to 5 times. Tingnan natin kung hindi pa maging mabubulol ko kayo yung dila niyo po. So I'm gonna try also, but it's difficult. So minikaniko ni Monica ang makina ni Monica, minikaniko ni Monica ang makina ni Monica, minikaniko ni Monica ang makina ni Monica, minikaniko makina. Alright, see you guys. Excited naman ako. Bago ang lahat, nandito na po ang tools ko. Kompleto po one set of my tools para ito ang gagamitin natin sa pagpalit ng motor ng power window. Alright guys, see you guys. Hi guys. Yeah. So ito po yung pang-replace natin ng motor dito sa power window ko. So ngayon, bubuksan ko na yung dito cover. Right, done with it. Okay, there we go. Let's start and let's go to Rumble. Right, mahirap maging cameraman. Right, first here, gonna open this one, this lock inside here. Alright, then I'm gonna use my quick wheel para mabilis. Yung mga bay, so kaya po ito palitan ko ng motor kasi baka yung cable niya sa ilalim ay medyo may problema na. So pakinggan natin yung yun yun na po tumata mapas. Kore, ayan, tanggalin muna natin to. Malog na. May screw pa pala sa ilalim. Screw inside here. Yan, hindi na bumabalik yung yun, may tunog na kasi siya medyo sira na kasi yung lock niya. So ngayon natin ito natin itong dalawang screw.
Alright. Alright. Ito yung connector dito. Tapos dito. Ito pa sa ilalim. Ayan. Tanggalin natin itong plastic. Before that, let's pull out this. Hit this. We will unscrew this. 1, 2, 3, 4, 5. I have number 10 mm. 10 mm. Right. So before you remove all the screws, make sure to tanggal na po yung screw, 5 screw. So we're gonna remove the motor here. Okay. Remove the connector for the motor.
See, oh, see guys, just take a look inside. See what's the problem inside. The cable is already damaged here inside.